Night market nga for today's video mga kalye. Kaya kung isa ka sa mahilig mag-food trip sa gabi, aba, ngayong season napakarami mong pwedeng ikutan at pwedeng kainan. Siyempre iba't ibang mga street food ang pwede mong makain. Dito nga sa San Carlos, merong night market at siyempre hindi nawawala dyan ang mga pailaw at yung bandang tumutugtog na talaga namang malilibang ka sa gabi. Ano ba hinintay nyo? Tara, silipin na natin. At dahil nga nagutom ako sa oras ng gabi mga kalye, ay lumabas ako upang maghanap ng makakainan at eksakto na-discover ko ang night market dito sa tapat ng San Carlos Supermarket. Dahil sa dami ng mga kumakain dito mga kalye, na intriga na rin ako, kaya sinilip ko na rin at yun, andito nga maraming mga pagkain. Talagang kung street food ang pag-uusapan, itong hilera na to hanggang sa dulo ay mai-enjoy mo na. Street food ba naman ang pag-uusapan at syempre patok din dyan yung mga pa-shake nila kuya. Kahit gabi na at malamig ay marami pa rin bumibili. Diretso nyo lang to mga kakali, magkakatabi na po silang lahat dyan. Merong mga pang siomay, may mga takoyaki, may mga corn dog. So, andyan na po lahat, yung especially yung mga street food talaga na tumatatak sa mga Pilipino, yung mga kikiam, yan. So, even shawarma nandito na. Take note nga pala mga kakali pag nainip ka, pwede kang makinig at manood ng bandang tumutugtog. So, yun. Sa pinakalikod dito mga kakali, bilihan naman ng mga pangririgalo ngayong mga season. Nandiyan ang mga sapatos, mga damit, even yung mga gitara nandiyan din. So, yun. Tara, silipin muna natin. Hanggang dyan nga mga kakali and share the love.